Ilang araw na lamang, Pasko na. Pero ngayon pa lamang, tumaas na ang presyo ng mga pang-Noche Buena items. Ayon kay Trade Assistant Secretary Amanda Nograles, nasa 152 na pang-Noche Buena items ang tumaas ang presyo. Halimbawa na ang sikat na paghanda tuwing Pasko, ang ham. Ayon kay Nograles, tumaas ng 25 pesos ang ham habang 10 pesos ang itinaas naman ng spaghetti sauce. Tumataginting naman na 49 pesos ang itinaas sa presyo ng cheese, 33 pesos sa keso de bola, 30 pesos sa mayonnaise at 13 pesos ang salad macaroni. Kahit nagtaasan na ang presyo, sinabi ni Nograles na nasa isa hanggang 5% porsyento lamang ang itinaas ng mga pang-Nochebuena items. Mas mababa pa rin ito sa labing isang porsyento na pagtaas ng presyo noong nakaraang taon. In our conversations with the manufacturers and retailers, DTI took the initiative to meet with them. no? Para pareho naman po yung sinasabi nila, increasing prices of raw materials, packaging materials, yung increasing prices of labor power and distribution costs. Para matulungan ang production cost ng mga manufacturer, sinabi ni Nograles na may ginawang hakbang ang DTI. Halimbawa na ang pagsuspende sa koleksyon ng pass-through fees ng local government units sa mga sasakyan na nagdadala ng mga pagkain. Nagawaan niya ito sa pamamagitan ng ipinalabas na Executive Order No. 41. Kung may pagtataas sa presyo ng pang buena, sinabi ni Nograles na nasa 21 na produkto naman ang nagbaba ng presyo habang 34 na produkto ang na-retain ang presyo. Hinihikayat ng DTI ang publiko na ipagbigay alam sa kanilang hanay sakaling mayroong mga retailers ang hindi sumusunod sa inilabas nilang Noche Buena Products Guide. Pero pag-amin ni Nograles, walang parusa na ipapataw ang DTI sa mga retailers na hindi susunod sa inilabas na price guide. Sabi ni Nograles, ang tanging magagawa lamang nila ay kausapin ang mga manufacturers para sila naman ang kumausap sa mga retailers kung bakit hindi sumusunod ang mga ito sa price guide. Actually, yung Noche Buena Price Guide is only a guide. Um, it's not the source of uh, violation or letter of inquiry. That's why um, ina-encourage po namin yung mga manufacturers and retailers and DTI is exerting um, efforts so that we can uh, exact from them cooperation to follow the price guide. Tama po kayo, it it is not enforced like a law na kapag hindi ka sumunod ng price guide, mape-penalty ka. Talagang nagko-cooperate lang talaga ang mga manufacturers natin with DTI para naman sa mga consumers, they can plan ahead and um, be creative with planning their noche buena using our price guide. Sabi ni Nograles na isa ring dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga pang-notchebueno items ay ang inflation. Tiniyak naman ni Nograles na sapat ang supply ng pang items hanggang sa katapusan ng taong ito kung kaya walang dapat na ipag-alala ang publiko. Chonayu, Radio Inquirer, Bayang Nagtatanong, Mamamayag Naguusisa.